Alright, mga ka-aksyon, programang ay magandang umaga, Pilipinas. Maaksyong umaga, mga ka-aksyon. Ang programang pinakikinggan niyo sa mga oras na to, Sir? Sir? Yung sa... Barangay Patrol. Alright, nako, programa Action Radyo Balita, mga ka-action. Kasama niyo po ang inyong mga lingkod. Ako po si Action Alex Navarro. At ako naman po si Action Claire de Guzman. At sa ating technical side, si Action Conrad Alvarez. At ayun, kasama rin ho natin si Action Jarek James Pasiliao, mga ka-action. At live siya kanina, mga ka-action, sa programang Action Radyo Action Balita. Radyo Balita, mga ka-action. Doon po sa kaganapan, dyan po sa may Lingayen, mga Lingayen, ka-action. mga ka-action. Pagdiriwang ng Lingayen Golf Landings. 77. Ayan, pang ika-pitong-pito, mga ka-action. Pitumput-pito. 77 pala, sorry. Pero batiin lang din natin ang mga hindi natin nabati kanina doon Oo sa... nga, batiin mo nga yung mga yan, Action Claire, Oo baka nga. magtampo. Hindi naman. Pero hindi kasi namin nakita kanina, mga ka-action. Pilit namin inahanap. Pero, pero hindi namin mahanap. Ayan, magandang umaga po kay Sir Salvamar Cancino. Good at morning. kay Ma'am Rose Montemayor Passion, kay Ma'am Janice Mabilangan, at syempre kay Ma'am Garly Macaranas. Ito, friendly ata to ni Ma'am Violi eh. Hello po, Ma'am Violi, magandang umaga po. Magandang. Good morning. Ayan, ano sabi niya, Action Claire? Ayan, batiin din natin si Sir Arthur Casilang. Maraming salamat po, Sir, sa pagsama po sa amin at saka sa pagpabahagi po ng inyo pong kaalaman, Sir Arthur. Ayan, sabi ni Sir Arthur kanina anong live tayo doon sa coverage ng Action Jeric. Good morning, Joyce, Claire at Alex, aka Mr. Love. Sino may sabi? Sir Arthur. Sir Arthur. Hi, Sir Arthur. Nasa ano yan? Nasa Switzerland? New Zealand. Oo, nasa ibang bansa yan si Sir. At lahat ng kababayan natin. Opinion ko lang sa Lingayen Gulf Landing ni General MacArthur, sa Dagupan sila naglanding. Na-generalize kasi. Ang nangyari kasi sa Lingayen, ang provincial capital ng Pangasinan, ang tawag sa karagatan ay Lingayen Gulf. Opo, mga ka-action. Oo, pero technically, si General MacArthur ay naglanding siya sa Dagupan, mga ka-action. Sa Bunuan Beach. Yes. Maraming salamat po, Sir Arthur Casilang. Marami tayong natututunan kay Sir Arthur Casilang. Maraming salamat po at magandang umaga or magandang araw, magandang gabi, kung ano man po dyan, anong oras na po dyan, Magandang Sir Arthur. madaling araw. Magandang araw na lang. Hindi. Maganda ka pa sa gabi. Ay, Char. alam niyo. Samantala, mga ka-action, pwede po kayong sumalo sa amin pong Sumali, Action Claire. sumalo sa kainan, sumalo sa ating mga pag-uusapan, sumali sa ating mga pag-uusapan, mga ka-aksyon, at i-text nyo lamang po ang inyong mga kuro-kuro, ang inyong mga pabati, mga ka-aksyon, sa ating text line na 0922-852-1161. Kaya naman, mga ka-action, bumisita po kayo sa aming Facebook Live na live pa rin po sa aming mga Facebook. Ayan. At sa YouTube, mga ka-aksyon. Opo, ayan. Punta lamang kayo sa DWCM Action Radio Pangasinan. Alam mo na ba to, Action Claire, yung wedding photographer na hindi pinakain ng groom sa kasal, dinilit lahat ng pictures at umuwi? Alam mo na ba to? Hindi pa. Nako, mga ka-action at problemang malaki tong mga ganito Nagtampo siya. Pero hindi ako sure kung totoo to. Pero ito, natatawa ako kasi posible na mangyayari to no, sa mga lalo kapag yung mga kasalan barangay lang, di ba? Yung hindi mo lang mapakain, magtatampo agad, di ba? Sabi pero dito, kapag ikaw naman kasi professional, hindi mo yun magagawa, mga ka-action, ano? sabi dito, wedding photographer hindi pinakain ng groom sa kasal, dinit lahat ng pictures at umuwi. Sabi dun sa post, I told the groom I needed a 20-minute break to get something to eat and drink. However, the groom told me that I need to either be the photographer or leave without pay. Ito ang run, so mga ganoon, blah blah blah, something. Ayan. Tapos dinilit niya. So kayo, mga ka-action, dahil usong-uso pa rin yung mga barangay weddings, tama ba, Action Claire? Barangay kasalan, ganyan. Kayo ba? Na-try mo na bang magpakasal? Na-try mo na bang dumalo sa mga barangay kasalan, ganyan? Hindi ako dumadalo, mga ka-action, sa mga kasalan. Sa mga kasalan? Pero kapag siguro ngayong mga taong ito, kasi syempre yung mga kaibigan po natin, di ba, mga adulting na, mga ikakasal na, siguro yun pa lang yung first time na attend ako sa kasal.
Siguro sa kasal mo Totoo. pa lang, Action Alex, yung first Ay, naku. time. Baka sa 20, ano pa yun, 2035 mga. Pero gusto ko maging memorable yung first na pag-attend ko ng kasal. Ay, nako. Oo, hindi ko pa talaga. Bakit ikaw ba ma-attend ka? Wow. Never ko pang na-try yun. Oh, never ba? Kasal Oo, ng ano, ng mga kapatid, ng mga kuya ko. Ate. Kasal nila, kasal. Pero wag yung ginagalit yung mga photographer, mga ka-action. Akala nyo, madali. Wag na wag mga ka-action, tignan niyo yan, baka gutom na. Kaya kapag mga ganyan ano, kapag kayo magre-rent ng mga photographer, pakainin niyo muna sila bago Oo niyo nga, sila pasabakin. kayo nga din nagugutom, di ba? How much more sa kanya nakatayo lagi. 'Di ba? So ayun mga ka-action ano, at oras ho natin 8:07. Ayan, nako mga ka-action, pag-uusapan pa rin ho natin mga balita dito ho sa loob ng ating bansa. At makakasama nyo ho syempre, yun kami, ano. At simula ngayon ang Alert Level 3 Action Clear. At yan, may mga ka-action ho tayo na ito, requirements itong paggamit o pagdadala ho ng inyong vaccination card. At face shield. Essentials. Oo, parang yung kahapon hindi pa masyadong verified yung yung sinabi natin kahapon sa may firing line na muli nang magsusuot ng face shield. Pero ngayon mga ka-action, verified na siya. Kailangan nyo nang magdala ng face shield. Yes, mga ka-action. At isipin nyo ho yun pagsusuot ng dati Action Clear, di ba nakalagay? Anong pinaka-essential na kailangan mong dalhin pagka lalabas ka ng bahay? Face mask. Dati. Hindi, yan dati. Wallet, di ba? Wallet, cellphone, Oo, ganyan. wallet, cellphone. Payong, ganun. Yan yung mga hindi mo dapat kalimutan Ganun kami dati. Ngayon, makalimutan mo na lahat ng payong at cellphone mo, wag lang face Diba? mask. Makalimutan mo na lahat, basta wag lang yung face mask. Dati Action Clear, kakasimula pa lang ng lockdown, ano? First day ng lockdown dito sa ating bansa. Hindi pa ganun Parang mahihiya required. ka pa mag-face mask eh. Hindi pa required yung face mask noon, yung pagtatakip ng mukha. Kaya ano ka lang, alam mo yung baby wipes. Oo. Gugupitin pa yun gagawin pang face mask. Ginawa ko yun. Para lang bumili ng pandesal ng umaga. Ginawa ko yun, alam mo yun. Di ba itutupi mo yun, tapos gugupitin mo yung tip nilang dalawa. Tapos magkakaroon na ng butas sa gilid. Susot mo Wow, ganyan. improvise. Oo, dalawang patong. Pero ngayon, necessary na talaga yan mga kaksyon. Necessity na, kabilang na sa mga necessity. Nakatingin natin. pa sa iyo yung mga tao pagka may suot kang ganun Oo, kapag may face mask ka, nung mga first week ng lockdown, parang... Parang, naku, ba't yun naka-face mask? Parang may ano naman. Parang nandidiri naman. Ganyan. Pero meron yung mga lugar na wala pang naitatalang kaso ng COVID-19 na kapag ka pupunta ka sa lugar nila, parang madediscriminate ka dahil nakasuot ka ng face mask. Yes! Nako, ilang beses ko na yung ilang beses Hindi na po namin babanggitin yung mga lugar na yon, pero nauunawaan naman namin yung burden nila. Oo Siyempre wala nga naman kasi talaga silang COVID-19 doon, tas biglang may papasok sa lugar nila. Kwan yan kadalasan sa mga lugar na yan yung malayo sa bayan, malayo sa mga sentro ng kalakaran, mga ka-aksyon. Kaya walang naitatalang kaso sa kanila. Totoo yan, ano? Kaya, Parang nade-discriminate sila. Minsan, pagka pumunta ka dun sa isang lugar, Action Clear, na walang kaso, di ba? O kaya, nagpunta ka lang, Barangay Islands, kunwari, yung kinukwento ko sa'yo, nagpunta ka sa ganon. May suot kang face mask. Nakatingin sila sa iyo tapos magpaparinig sila na ma-face mask mo, wala ka face mask, natutang gano'n. 'Di ba? Kaya dapat kapag alam mong pupunta ka sa isang area na wala namang kaso ng COVID o di kaya naman tago naman yung lugar, magtanggal ka na lang siguro. Oo, bilang pakikisama, pero Pero wag mong tanggalin yung pag-iingat, 'di ba? Oo. Kung ayaw mo lang madamay sa gulo ganyan. Oo. Kailangan mo na lang sigurong sumunod. At Meron some point, at some Meron point. din dyan sa may dyan sa mountainous part ng San Nicolas. May pinuntahan kami dati dyan. Oo, wala silang naitalang kaso doon ng COVID-19 nung kasagsagan ng pagtaas ng COVID-19 cases. Wala talaga. Tapos biglang kami, naka-face mask kami, may dala-dala kaming alcohol, ganyan. Tapos biglang may nagsalita sa mic, naka-microphone pa yun, sabing ganon. Apay nga face mask kayo, awang mati COVID me ditoy, sabing ganon. Or sa Tagalog na, ba't kayo nagpe-face mask? Wala naman COVID dito. Wala naman kaming COVID dito, sabing ganon. Though, pero nagsuot pa rin kami ng face mask. Para Totoo naman yung ganon,
Oo, kasi hindi naman sila mahahawaan. Pero paano tayo? Paano tayo na galing tayo sa iba't ibang lugar? Baka mahawaan natin sila. Oo, baka hindi naman natin alam mga ka-action na may dala-dala carrier tayo ng virus. Kaya pag-iingat na rin kahit na sabihin nila na wala kaming virus dito, wala kaming COVID dito, mag-face mask pa rin tayo as much as we can, mga ka-action. Totoo po yun, mga ka-action. So, kapag ka nagpunta ko kayo sa mga lugar na yan, para dun sa mga ka-action na natin na nasa barangay na yan, Oo. huwag nyo hong isipin na yung mga tao nandidiri, or yung bagong salta nandidiri, or di kaya naman parang may anong tawag doon, mga ka-action, parang naiilang sila sa inyo. Hindi po. Oo. Dahil pwedeng ano lang ho yan, mga ka-action, pwedeng takot din sila na kayo ay mahawaan, o di kaya naman takot ho sila takot sila na kayo ay mahawaan, kasi kung alam naman talaga nila na walang COVID doon, Hindi rin talaga sila mag-face mask. Pero yung fact na galing din sila sa iba't ibang lugar, baka sila pa yung makapagdagdag sa inyo, mga diba? ka-action. Yung salitang yung tipong sila yung nanggaling nga ng ibang lugar, malay mo sila doon nakakuha tas nadala nila sa inyo. Yun yung iniingatan nila doon, mga ka-action, di ba? Syempre pinangangalagaan din nila yung area nyo na walang kaso ng COVID, ganyan. Respeto na din. Yes. Sana maunawaan din nung mga island barangay o yung mga mountainous part na malayo na sa sentro ng kalakaran, na kapag ka may mga bisita, hayaan nyo lang po na mag-face mask sila bilang Tama. pag-iingat at respeto na din po sa inyo. Pero samantala, mga ka-action, ngayong January 9, 2022 ay pinagdiriwang ang Feast of the Black Nazarene, mga ka-action, sa May Quiapo, Manila, mga ka-action. Pero base nga sa ilang mga balita ay hindi pinapayagan yung mga nagtitinda sa gilid ng simbahan, mga ka-action. Bilang pag-iingat na rin. Kasi nga nasa alert level 3 na ang pandin, no? Biglang sumabay. 'Di ba dati yung kaganapan ng Feast of the Black Nazarene, 'di ba? Mahaba 'yon. Mahabang mga prosesyon, mahabang pila 'yan. As in, hindi mahulog ang karayo, mga ka-action. Pero dahil nga naisabay yung January 9 as simula ng Alert Level 3 ng Manila, wala pong magaganap ng mga ganun. Wala nga at nagsabay din. Nabigla ako kay Action Jet. Meron kasi akong tinitingnan dito na may tinitingnan akong mulo dito, tapos biglang may nakatayo. Ayan, alam niyo ba, mga ka-action, na ayan, dito nga sa lungsod ng Dagupan, speaking of doon sa Alert Level 3, mga ka-action, walang katao-tao. Walang katao-tao tuloy. Walang mga ayan, yung mga pupunta dito, dahil Alert Level 3 na ho tayo, yung mga pupunta dito sa palengke, ayan, nasabi nga namin kagabi, required ang face shield, mga ka-action. Ating Giljan, mga ka-action, ay may karagdagang balita or report. Itong si Action Jeric, mga ka-action. Yes. Sir Cons, anong number yung mic dun sa dalawa, sir? Dito. 7 or 8, ano? Okay, sige. Number 8. Okay, sige. At ito muna, papasukin ho natin ang live report from Action Jeric James Pasiliao, mga ka-action, mula ho sa labas ng himpilan. Basta live report ni Action Jeric James Pasiliao. Dito ho yan sa programang Barangay Patrol. Yes, Action na Alex and Action na Claire. Regarding nga doon sa nababanggit nyo, no, na dito sa may Dagupan City, dahil simula ngayong araw nga ay nakasailalim na ang Dagupan City sa Alert Level 3. Yan ay batay doon sa inaprobahang resolusyon ni Pangulong Rodrigo Duterte, batay doon sa rekomendasyon na rin ng National Interagency Task Force for Emerging Infectious Diseases. From this day, Sunday, January 9 hanggang January 15, naka-alert level 3 ang Dagupan City. At sa ating paglilibot-libot kanina from Lingayen, naglibot tayo around the downtown area of Dagupan City. Napansin natin na kakaunti ito nga bilang ng mga sasakyan na nandito ngayon sa lungsod. Compared doon sa mga nakalipas na linggo, no, na talagang kahit na linggo ay marami itong mga sasakyan, maraming mga tao sa iba't ibang lugar dito sa may Dagupan City. Pero ngayon, dahil nga alert level 3 ang Dagupan City, kakaunti itong mga tao. And even sa may Malimgas Public Market, tumaan tayo dyan kanina, kakaunti lamang Action Claire, Action Alex, etong bilang ng mga taong nandyan. Pero kanina, doon sa may Baywalk, nako, yung nanong nadaan tayo doon, maraming tao.
pamilya, magkakaibigan, merong mga nagja-jogging. And napansin natin, kasi ang Pangasinan no, nasa alert level 2 pa rin. So medyo sa part na yon, area ng Binmali, Lingayen, medyo maluwag pa rin yung restrictions doon. So may mga kababayan tayo doon na nagbi-beach, kasama nila yung mga anak nila, hindi naka-face mask, naliligo sa dagat. May mga nagja-jogging, nakapark yung kanilang sasakyan sa gilid ng Baywalk Action na Alex. Ay doon, nagbe-breakfast sila. So yun, sari-sari mga tao. Daw sabihin natin na kumpul-kumpul sila, pamilya yung kanila. Pero may mas mabuti pa rin yung maging maingat. So sana bantayan yon ng ating mga otoridad. Lalo't ngayon talagang kapansin-pansin yung exponential na pagtaas ng kaso ng COVID-19. Hindi lamang sa ibang lugar sa bansa, kundi pati dito sa lungsod ng Dagupan at maging sa lalawigan nga ng Pangasinan. So yan ang situational report mula sa gitna ng aksyon. Jeric Pasiliao, una sa aksyon, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Ginebra San Miguel. Kasama mo ang Ginebra San Miguel sa pagbibigay ng bagong tapang hanggang sa huling patak. Drink responsibly. Report Maraming o sa balitang salamat yan. dyan sa report. Action, Jeric Pasiliao. Nagsasalita kasi siya. Yan. Sige, dali ko. Sinasabayan kasi ng bede. Maraming salamat sa balitang yan, sa balitang dala ng action, ni Action Jeric James Pasiliao. Tatanong ko ng sana kung Action. nag-breakfast ng Action Jerry. Kasi, Feeling ko nag-breakfast Oh, na yan. hindi pa yan. Kasi ang tinignan niya di ba sabi sa iyo nako. Oh, parang oo nga. Ay, Ay, yes. wow. Samantala, batiin po natin ang mga nakatutok sa atin sa Facebook Live. Kay Sir Ben Gapavillanos, magandang umaga din po. Kay Sir Mel Aguilar, hello po sir. Banggitin mo na Action Claire. Ano ba to Action Alex? Yung kanina ba to? Yung sa konsehal o doon sa lugar na walang Ay, aktibong baka mga kaso? lugar yan. Pero Action Oo. Claire, nako, 8:18 na ng umaga. At kumakaway si Engineer Conrad Alvarez, mga ka-action, Spider-Man, no? At magbibigay daan ho muna kami para sa ilang mga paalala.
Patrol. Sige, Action Claire, may sasabihin ka ata kanina. May Hindi, batiin natin si Ma'am Precious Gem ng San Quintin, Pangasinan. Happy birthday po, ma'am. Manutawon yun niya. Ano? Happy birthday po, ma'am. Nangatawan. Manutawon yun niya. Nanang taon. Ilang taon nyo na po, ma'am. Ay, nakantawan. Barong atawan. Yan, sabi niya maraming salamat, Action Claire, at sa buong pamilya ng Action Radio Pangasinan. Uy, nako. Welcome po. Happy birthday. Ayan. Okay lang yung cake, kanyan. Pansit ka. Hindi, joke lang. Ang layo-layo, Tapos pumunta dito si ma'am, no? Pumunta siya dito, pumunta siya dito, tapos nabutan niya si Claire lang. Oh, one. Sa balo ni Ma'am Precious Gem, sa balo ni Ma'am Flor. Mura lang ang pakwan ngayon. Pero yan, kamustahin din natin si Ma'am Flor ng Aringay, La Union. Kamusta kayo dito, ma'am? Nag-lunch, nag-breakfast kayo? At yan, batiin din natin si Sir Carl Dason Sir Carl Dason ng Binalunan Public Market, mga ka-aksyon. At kay Ma'am Julie Quinto. Ayan. Hello po, mga ka-aksyon. Ito at dagdagan lang natin, mga ka-aksyon. On January 9, 1945, Allied forces led by American General Douglas MacArthur landed on the shores of Lingayen Gulf to fulfill the "I shall return" promise he made when he was forced to leave the Philippines in March 1942. At sabi dito, Action Claire, the Lingayen Gulf landings, which took the Japanese Imperial forces by surprise, liberated Luzon from Japanese occupation. On September 2, 1945, the Japanese formally surrendered, finally ending the Second World War. So ngayong araw, mga ka-aksyon, yung report na Action Jerry kanina, yung live na pinuntahan niya ay bilang paggunita, mga ka-aksyon, sa mga Allied forces na pinangunahan ni American General Douglas MacArthur. Sige, go Action Jerry. Okay, 1, 2, 3, action! Yeah, regarding pa rin doon sa regarding sa, trivia lang tayo, no? Regarding doon sa Lingayen Gulf landings. Kasi nung first time ko mag-cover ng Lingayen Gulf landings, sometime in 2020 ata, 2020, Isang taon na ngayon, Action Jerry. 2 taon na, 2020. Ay, oo. 2 taon na. di ba? Ano ba, nung nagano ka dati, talagang maraming tao. Yeah, oo. So yung nung first time ko mag-cover no, nandun yung mga veterans natin. Marami sila doon. Ang pinakamatanda ata, kung hindi ako nagkakamali, nasa 98. Wow! 99. Yeah, at yung pinakabata 88. Yung edad niya. Pero for the past this year, tapos nung nakaraang taon, ikaw yung pumunta doon last year, 'di ba? Kasama mo si Joyme. Yes. Wala ding mga veterans, Wala. 'di ba? Pero pinisita sila sa kanilang mga bahay. So ganun din yung gagawin this year. Pero ngayon kaya, ilan na sa tingin mo ang natitirang Oo, veteran? hindi nga natin natanong kanina kasi medyo busy din sila Oo. kanina. Oo, pero trivia lang tayo, 'di ba? Kasi sige, go. maraming nagki-claims. Saan nga ba talaga naglanding itong si General Douglas MacArthur? Yun. Saan nga ba? Saan nga ba? Alam niyo ba, share ko lang ha kasi naalala ko lang nung first time ko mag-cover diyan. Nagkaroon ng nag-comment din sa atin kanina. Yeah, nagkaroon ng parang ng series of lectures dati itong si ano nga ba yung kanyang pangalan? Si Dr. Ricardo Jose ng University of the Philippines, Diliman. Professor siya doon, isa din siyang historian. At ayon sa kanya, binigyang linaw niya kasi may mga nagki-claim sa Lingayen talaga, may nagki-claim sa Dagupan, pero hindi sa Lingayen nor sa Dagupan. Saan? Ayon sa kanya, naglanding si General MacArthur sa San Fabian. Uy, oo, yun din yung yun din yung naririnig-rinig ko. I-quote natin siya. Sabi niya dito, General Douglas MacArthur originally landed in the Blue Beach of San Fabian, eastern section of Lingayen Gulf, exactly 2:15 p.m. of January 9, 1945. Diba? So, yan yung So parang pagbibigay dito. talaga nagkakalituan kasi 'di ba Lingayen, tapos San Fabian, Dagupan, 'di ba parang yung binubuong parte lang din kasi ng Lingayen Gulf. At sabi niya doon, yung significant part ng history as the liberation of Luzon Island ay nagsimula daw afternoon, hapon na yon ng January 9, 1945 nang lumapag nga na unang nang dumaong etong si General Douglas MacArthur sa Lingayen Gulf. 'Di ba? Kasi mahaba yung Lingayen Gulf, 'di ba? From Bulinaw yan, from Anda ganyan hanggang sa may stretch ng La Union, yung baybayin diyan. Yan yung sakop
ng Lingayen Golf. Baka na-generalize lang din. Diba? Pero originally, siya ay nagland sa may San Fabian. Matatandaan, Action Jeric, may share ko lang din, Ang, kung hindi ako nagkakamali, may proyekto dapat dito sa lungsod ng Dagupan dati na magkaroon ng mga statwa ni General Douglas MacArthur sa mismong Bunuan Beach. Pero hindi ko alam kung tuloy yon ngayon, kasi wala naman na akong Pero, ayun, ako hindi ako nagkakamali, may project dapat na ganyan eh. Yun din yung inabangan namin nung nag-aaral pa kami. Pero hanggang ngayon, wala pa naman kami. Pero in relation dyan, di ba, naglanding siya January 9, 1945. Pero nag-start yung bombardment ng United States 7th Fleet noong January 6, 1945 sa may Pearl Harbor. Sabi niya, it was a signal that the US 7th Fleet survived the battle in Pearl Harbor. Pearl Harbor sa ano yun? Sa January 6, 1945. Hawaii, tama ba? Yes. So yun, kunting lang. Oo, at least. Background lang. O, Para kaya hindi pagbibigay Dagupan, na kasi Yeah. maraming nagki-claim, di ba, na Dagupan, Lingayen, pero sabi niya, Kasi San Fabian. kanina Lingayen yung sinasabi. Oo. Tapos may nag-comment sa atin si Sir Arthur kasi lang, sabi niya, sa Dagupan. Oo, Tapos sabi ngayon, niya, ikaw naman, San San Fabian. Fabian. So, Ito maganda yung yung source natin ito yung first time ko mag-cover dati ng series of lecture nung 2020 dito sa Lingayen Golf Landings na ito. So yun yung ang isa doon nga sa mga speakers na yun ay si Dr. Ricardo Jose, ang isa sa mga historians at a professor ng University of the Philippines Diliman. Yun lang. Share ko lang. Oo. At least kahit At least paano. may source tayo. Yes, diba? Oo. At least tatlo na ngayon yung Oo. Ikaw Kanina ba? kasi sabi Dagupan, may nag-comment sa atin. Ikaw ba? Saan ba? Ang alam ko din dati Dagupan. Ako Bulina. Ang layo. Feeling ko sa Agno talaga, mga Kasi kakto. yun din yung confusion doon, yung kalawakan ng gulpo ng Lingayen, mga ka-action. 100 Islands ata yung lahat na binanggit. Hindi, pero Sino bang history teacher? Pero di ba? Hindi posible kasi yung mga areas na nabanggit doon, Dagupan, San Fabian, Lingayen, pag dumaong sila doon, sentro na agad, di ba? Biyahe-biyahe na agad. Kasi kapag sinabi mong sa Bulinaw, sa ganitong lugar, may mga ano pa yan, bato-bato, gano'n, di ba? Nung dumaong naman dito, maayos naman, di ba? So, Dito, since 2007, Pangasinan celebrates the Veterans Day every January 9. So 15 years na ngayon, no? oo, pang 15 years. 15th, the Pangasinan Veterans Day. Honor the veterans from the province who fought alongside American soldiers during World War II. Grabe din, ay, so nandun sila, sila yung mga anak ng veterans. Wala rin sila. Officials like pag-iingat na din Chito yun. Samson, mga ganon. No. Hindi, si Louis Samson pala, I mean. So yun, bilang pag-iingat, hindi na din talaga pinadalo yung mga veterans doon sa event na yun, mga ka-action. Sige, go Action Claire. May sinasabi ka kanina. Wala na. Wala na siya. Oy, nako, si Action Conrad, kumakaway sa atin. Ayan, hello sir. Okay, at yun, magbabalik tayo mga ka-action, doon sa mga pinag-uusapan pa rin natin. Akala na Action Conrad commercial. Hindi, ayun, at yun, kahit papano mga ka-action, nagkaroon po kayo ng konting ito, yung tungkol po sa mga veterans, mga ka-action. Pag sinabing veterans, Action Jeric, sila yung mga sundalo noon. Yung mga Nakipaglaban. Sundalo. World War II. Mm. Yung mga civilians dyan, because of patriotism, mahal nila yung bansa. Volunteer sila to fight. Yeah. Kaya maganda rin sana na magkaroon din tayo ng Yung sa- pakikipag-usap minsan sa mga veterans. Oo, diba? O isa sa mga veterans. Magkwento sila. Pag-usap sa kanila, Oo. kasi kikwento nila kung paano sila By experience talaga. paano sila naglakad doon sa Bataan Death March. Wow! Doon- Grabe. Nako. Nung 2020, nung first time ko mag-cover, dami may mga kausap. Anong sikreto nila, pampahawa ng buhay. Oo. Kasi kung sinasabi mo nga kanina, 98 years old. Oo nga eh. Ngayon, malabo na ngayon yun. Diba? Mm-mm. Pwede pa rin kapag ang kinakain mo lang talaga gulay ganyan. Less ang mga preservatives, mga ka-action. Oo. Pero grabe kapag ganun talaga kaharap mo veterans tas ang ikukwento yung paglalakad nila, pakikipagdigmaan, astig
Siguro doon din kinuha yung mga ano, alam mo yung mga pelikulang Goyo, ganyan, General Luna. Siguro humingi din sila ng opinion sa mga yun, ano. Ay, hindi ba? Hindi ba? Sobrang layo na pala, 18, ano na yun eh. Early ano yun? Early 90s. Oo. 90s. Grabe. Ang ganda. Ang ganda ng ganun, mga ka-action. Ikaw, Action Claire, kamusta yung karanasan mo sa gera noon? Pakikipagdigma. Anong oras na po natin mga ka-action ay 8:37. Akala Wala naman ko po ano- tayong experience sa mga gera-gera. Ay, akala ko sumama ka sa ano dati. Kasi kasama ako sa ano eh. Sa Crossfire, yung sa computer. Gera doon. Oo, di ba? Firing line, di ba? Kasama rin ako sa gera lagi. Naggegeraan kami ni Commander, ano? Dapat siya yung mag-firing line. Tapos biglang sa'yo, mag-firing nga na kami dito. Di ba? Sige, mga ka-action. Ako, oras po natin. 8:37 ng umaga. Magbibigay daan ho muna kami ni Action na, ay, mamaya pa pala. Oy, Claire, magkwento ka muna. Ano ang ano natin dyan? Kasi ano eh, kung hindi ako nagkakamali, mga ka-action, ay, hindi pala. Oo, Action Jeric. Bakit ka mo parang dagupan din yung nasa isip ng ilan? Kasi di ba dito siya tumira? Yeah. May Oh, bahay siya dito. dito siya. Oh, dito siya. Yes. Baka ganun din, ano. Isa din 'yon sa mga naging ano na naalala ko dati naging usapan din namin dito yung ano yung tren. Anong tawag ulit doon, Action Jeric? Yung tawidan ng tren? PNR. Yes. Riles? Riles. Hindi yung dito sa may Dagupan, yung PNR. PNR. PNR 'yon, ano. 'Di ba naging usap-usapan din na dito bumaba si Jose Rizal. tas si Leonora Rivera. Leonora Rivera. Uy, tayong dalawa yung nagpo-program Yeah, noon. oo, diba? Tapos, di ba dyan talaga sa Rivera daw? Kaya Rivera ang tawag. Sabi nila, ano, di ba? Oo. Oh. Sige, go. Anong, ano mo? Hindi, dagdag ko lang dun sa kwan kasi natutuwa ako. Na, di ba, pag ganyan mga history pinag-uusapan. Sabi ni Dr. Ricardo, yung binabanggit natin kanina, sabi niya, yung buhay ng mga Pilipino during the Japanese occupation dito sa Pilipinas was very poor because of some restrictions imposed ng Japanese government that time. Sabi niya, during the occupation of Japanese, mahirap talaga ang buhay. It was so poor because everything was censored. Sabi niya, Japanese military took over the government where they tortured many Filipinos whom they believe were doing activities against the will of the Japanese, more commonly known as Kempeitai. Aside from the guerrilla resistance, Filipinos were able to manage these acts of the Japanese through indistinct responses by not abiding to some cultures and traditions the Japanese would like to instill among Filipinos. So maraming mga sumusuway. Ayaw nila yung mga patakaran, di ba? May mga Yes, ini-instill yung mga pinapagrusahan. Japanese dati na cultures pero may mga sumusuway talaga. So naglilid yon sa execution, 'di ba? Naglilid yon sa kanilang yung tawag doon, yung pinapatay sila, 'di ba? Kapag ka sila ay sumusuway doon sa mga ini-instill ng mga Japanese dati, 'di ba? At magandang balikan yung ganitong mga sa kasaysayan natin, 'di ba? Na sana wag natin kalimutan yung mga Paghihirap din ng mga bayani. yung sakripisyo ng ating mga ninuno, 'di ba? Yung ating mga lolo't lola Yes. na nakipagdigma during the World War II. At hanggang sa ngayon, kung wala sila, wala din tayo ngayon dito, hindi natin matatamasa oo. yung ganitong kalagayan Yes, natin. di ba? Kung hindi Oo. sila nakipaglaban. Yeah, Kaya ang kasi sarap yung mga makipagkwentuhan yan, minsan hindi sa naman kanila. talaga sila sundalo eh. Oo. Di ba? Karamihan Normal sa lang mga din na yan, mga tao. normal na tao. Pero nag-decide sila na sumama, makipagdigma, Nationalism. di ba? Para ipaglaban yung kanilang karapatan dito sa Pilipinas. Yes. Di ba? Totoo yan. At Kinikilabutan ako, Action utang Jeric. natin sa kanila. Same. yun. Di ba? Utang Kaya natin meron sa din kanila. yan, yung pag-celebrate. At sana wag nating kalimutan yan. Lalong-lalo na ngayon papalapit na yung eleksyon, di ba? Oo. Dapat wag natin basta-basta diyan nakasalalay, diyan sa eleksyon diyan nakasalalay yung ating kalayaan. Kung ito mga bayaning binabanggit na Action Jeric, ano, sa edad na 21, sa edad na ganito, mga ka-action, Meron naging pa nga dyan, sabi nila, 16 years old, 17 years old. naging dati. bayani na. Nakipagdigma Oo, di na, ba? di ba? May nagawa na sa Pilipinas. Yeah. Samantalang Kayo. ako 23. Hoy, meron naman. Paano? Sa election nga kasi eh. Oh, yun nga, yung sa pagboto. Yan. So, yan yung magiging ambag natin. Kaya huwag mo tatanungin anong ambag mo. Oo, meron tayong ambag dyan. Pero Ilan? depende. Ilan? Ambag. Oo. Ilan na ambag mo? 20. Mag-ambag 20. Kami dyan. Mga ka-action ha, kayo. Ayan, Action Conrad, nag-i-Spider-Man na naman.
Okay, magbibigay daan ho muna kami para sa ilang mga paalala.
Alright, mga ka-action, ako muli nagbabalik ko kami ng Action Claire de Guzman. Yes, dito pa rin sa programang Barangay Patrol. Kasama nyo pa rin po, syempre, Si Action Conrad Alvarez, mga ka-action, doon sa may technical side. at ako naman po, mga ka-action, si Action Alex Navarro. Oras po natin, mga ka-action, 8:54 ng umaga. At tuloy-tuloy pa rin, mga ka-action, ay nakatutok pa rin ho kayo sa programang Barangay Patrol. Ako, pinag-usapan ho natin kanina itong pagdiriwang po ng ating itong pagdiriwang po Anniversary natin. ng Lingayen Golf Landing at Veterans Day, mga ka-action. Ayun, at nako, mga ka-action, kapag meron ho kayong pamilya, ganyan na parte ng veterans. mga ka-action, mainam na kayo ho ay makipagkwentuhan yung San Oh. Fabian. Base doon sa source ng ating si Action Jarek James Basuliao. Yes. Yan, paalala lang din mga ka-action sa mga huling minuto ng ating programang Barangay Patrol. Yung lumalawig ngayon na alert level 3 dito sa lungsod ng Dagupan, mga ka-action. Huwag po natin kakalimutan kasi baka pumunta tayo dito sa palengke hindi tayo informed na kailangan na pala ng face shield, kailangan din at syempre para vaccination card. Oo. Oo nga, 'di ba? Buti pinaalala mo. Sabi doon kanina sa balita, mga ka-action, na i-impose na din nila yung no vaccine no entry, mga ka-action, sa mga pampublikong lugar. Buti na lang pinaalala na Action Claire para alam ko iuwi yung vaccination card ko mamaya, mga ka-action. Buti na lang din naalala kong bumili ng face shield. Diba? Oo nga Ay, oo pala, ng face shield din. Nako, buti pinaalala mo. Tingnan nyo, kami na mismo, mga ka-action, na nagbabasa nung balita Oo. medyo nalilimutan din namin. So sana kayo po lahat, mga ka-action, huwag nyo hong kalimutan. At Yes. Lalo na kapag malayo pa yung panggagalingan ninyo, tapos Oo, pupunta kayo dito sa Dagupan. Yes. Tas ang hirap din kasi ang hassle bumili-bili ng face shield, mga ka-action. Kung 10 beses kayong makakaiwan ng face shield nyo, o magkano ba yung face shield ngayon? 15. 15. Mm-mm. Pero 9 dati, di ba? Bumaba pa nga naging 7 pa nga Pero asahan nyo, mga ka-action, dahil nga ngayon ay required na naman, magmamahal na naman yan. Asahan nyo. 2020 July, nasa 100 pesos. Oo. 110. Tapos naging 7. Tapos pagpasok ng 2021, naging 7 na lang. 'Di ba? Bulto-bulto pang Pero ngayong ibebenta. 2022, tingnan natin, mga ka-action. Pero asahan nyo po ang pagtaas pa rin ng presyo ng ganyan. Kasi syempre, yung demand ay tataas, mga ka-action. Yes, mga ka-action. Lalo na, nako, nangangamoy dalgona na naman ang panahon natin. Nabutan mo ba yung dalgona na yan? Sabi nga nila, 2020, dalgona yung umuso. Dalgona with face shield. 2021, air fryer. Oo, yung air fryer. Air fryer, di ba? Kung ano kaya magiging uso ngayon 2020? By Jessica. By Ay, gamot, mga ka-action, para sa gamot. lagnat. Yung gamot na lagi kayong sasabihin ng ingat. Ingat. Ay, ngingat kayo, ngingat, ha? Pero mag-ingat po tayo, mga ka-action. Doble-dobling ingat, mga ka-action. Oo. Nguminyom Pero na, may nguminyom na kumakalat. ako ngingat. Uy, may kumakalat ngayon na kuha na home remedy para daw maalis yung lagnat or sipon. Yun ba yung yung candy Oo. with calamansi and then water and Oo, then yung sip, white sip, po sip. na Oo, di ba? Ay, iba yon, Action Jerry. Iba yung sinasabi ni Action Jerry. Yun yung paborito ni Joy Me. Paborito niyang uminom ng ganon. Ay, lalo na pag gabi, ganyan. Pero Kapag yun yung- vaccination part na, mga ganon. Yung home remedy na sinasabi ko dito, mga ka-action, yung puting candy na yon, tapos lalagyan ng calamansi. Oo, puting At tas candy. yung, Sinabi mo na sana yung candy ganito. Kaya nga, puting. Yung malamig. Kaya nga. Anong candy. pangalan nun? Basta yung candy na yun, mga ka-action, yung medyo maanghang. Tapos lagyan ng calamansi, tapos lagyan ng maligam-gam na tubig. Pero parang effective naman siya kasi may kasama kami dun sa bahay. Oo. Nagkakalagnat. Tapos umiinom siya lagi ng gano'n. Parang effective Hot water. naman. Oo, effective Oo. din. Na-try ko nga yun Pero hindi ko lang alam. Medyo para ka lang uminom ng alam mo yung sachet na nasa green? Tapos tag sa 10 piso?
Yung may matanda ang... yung matanda yung parang ganon. di ba? Hindi mo na kailangan bumili ng ganon. Di ba? Magpitas ka lang ng kalamansi dyan o kaya maglakad ka sa bayan, kuha ka ng isa. Maling gawain. Kagagawa. Ay, ginagawa kasi yun ni Action Claire. Oo, ma'am. Tama po kayo. Ma'am Delia Cabais. Ayaw lang namin banggitin, ma'am. Pero opo, yan po yung candy na yan. Bawal namin banggitin. Hindi naman kami babayaran nun Kamon dyan Oo nga. Hindi po sponsor. Oo. Ay, si Action Claire may binanggit. Hindi, pero ayaan nyo na mga ka-action, Ayan, Action Claire, 8:59. Ayan, at ilang segundo na lamang bago sumapit ang alas 9 ng umaga. Maksyong morning po sa inyong lahat, mga ka-action. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagtutok sa atin home programa. Alert level 3, tandaan mga ka-action, face shield, face mask, alcohol, social distancing, at ang inyong pong vaccination Tapos card. paghuhugas ng kamay, mga ka-action. Opo, mga ka-action. Magandang umaga po kay Sir Wilfredo Ocampo, mga ka-action. Good morning po. Good morning. At good morning din po kay Ma'am Shane Ruado. Joyce Claire de Guzman. Kay Sir Romy Hortaleza. Hello po, Sir Romy. At saka kay Ma'am Rosario Montemayor Pasyon. Ma'am Delia Cabais, Sir Salvamar Salvamar Cancino. Cancino. At Good morning. sa mga tumutok sa atin sa ating airwaves via 1161 kHz, magandang umaga po sa inyong lahat. Alright, nakasama ho natin technical side, Action Conrad Alvarez. At syempre, sa ngalan po ng aming station manager, Action Violi Valdez Ferrer, nakasama nyo rin po ako, Action Claire de Guzman. Andito din si Action Jack James Pasiliao at Kuya Will. Ako naman po si Action Alex Navarro, mga ka-action. At tumutok po kayo sa programang Barangay Patrol sa Action Radio Pangasinan. Una sa aksyon. Una sa balita, Sama-sama tayo, Pilipino!